Christmas! Merry Christmas! Tingnan nyo naman ang itsura namin kumain, guys. Ganito talaga ang nangyari kasi kahapon. Nung pumila kami ng napakaraming pila sa gasolina, ay hindi na kami nakapamili. Kaya ngayon, ang lalabas ng aming Christmas, kung anong nandyan, yun na ang naihanda. Hindi kami nakapamili ng maayos. Kaya sabi nila gusto ng hotcake. Ito ang ginawa kong hotcake, guys. And then one thing more is that para di masira. Ayan. Tapos ito naman, itlog. Kayo. At gagawa ako mamaya ng bilo-bilo para mabigyan ko yung tagawalis namin. And then yung pamasko niya, maiabot na mamaya. And then, ang importante, may prutas tayo. Yan, okay na. Tapos kahapon, nakabili rin akong konting Dunkin Donuts. Ayan, Dunkin na yung Munchkins. Kasi, ano, ang pangalan nito? Ubos. Ubos talaga. Grabe. Ubos talaga. Oo, sobra. Ubos. Ito po ang memorable Christmas namin. Today is December 25. Happy birthday, Jesus. At anong masasabi mo, Marco? Smile lang, guys. At Merry Christmas talaga. Ayan. Ayan. Okay? Don't give up. Don't give up. Okay. Stay strong. Stay strong. Okay. Tingnan nyo naman ang hotcake ko. Dahil hindi kami nakapamili nga. Walang hotcake. Maraming wala na sa handa namin. Wala kaming hamon. Pero, dahil nga, nagmamadali ako. Nauna na ang hamon, di ba? Ito na ang dinampot ko kahapon. Takbo ako. Yan. Sabi ko para at least may karne kami, may mortadela kami at salami. And then, di ko rin alam kung makapagluto ako ng lunch namin na pizza ngayon. Ewan ko kung meron ba ingredients na available dahil, you know, hindi ako nakapamili nga. Ayun. So, yun at today, December 25, Happy Christmas. Merry Pasko pa rin. Ayan, tuloy ang Pasko natin. Dahil dito guys, ay meron naman akong malagkit. Kahit na hindi na ako nakabili ng handa kahapon, ay meron tayong malagkit. Matagal ng stock yan. Tapos may kamote. Merong saging. Ito na ang saging kasi hindi ako nakabili ng sapa. Ngayon, yan ang saging na gamitin ko. Tapos yung coconut natin ito na lang. Buti na lang at lagi akong may stock niyan. Tapos, dito ay may ube na akong nilagay. Yung ube kinampay. Ayan. Yan. Tuloy ang ating Pasko para ito ay mabigyan natin ang neighbor. Ayan. Mabigyan natin ng bilo-bilo. Merry Christmas po everyone. Nandito ako't nagluluto ng maibahagi naman dito sa yung mga nagwawalis dito sa amin. Bigyan ko sila ng something na matamis at sticky. Ayan. Yung bilo-bilo. Kahit hindi po siya kumpleto sa sahog, masarap din kasi meron siyang ubi kinampay. Yung saging na ginamit ko ay hindi saba, kundi yung lakatan dahil wala naman tayong stock. Alam nyo na, huwag na tayong mamili dahil wala tayong chance mamili kahapon ng mga kailanganin natin talaga para sa ingredients. Yung pizza ay yun ang susunod kong lutuin mamaya. Ayan, ang sarap ng kinampay, kamote, ang daming kamote niyan. Ayan, tapos yung malagkit, daming malagkit ha. Ayan, malagkit na pinong-pino yan. Galing Thailand. Sarap yan. Lapit lang maluto ito, kumukulo-kulo na. Wala akong langka, so ang ginawa ko, yung diyan is, ang stock kong vanilla, or vanilla, ayun ang nilagay ko. Vanilla extract ang nilagay ko dyan. Sarap yan. Ito na po. At super sarap na. Ayan. May mais pa siya. Meron kang mga tangata na crunchy. Dahil may yung corn. Sweet corn. Ang ubi kinampay. Kamote. Yung malagkit. Ang sarap. Wow. Sarap. Kaya na tayo guys. Teka't bibigyan ko sa kanila. Nakagawa na ako ng aking dough guys. Ito yung dough para sa pizza at ang ganda ng pagkagawa. Ayan ay patubuin natin ng 45 minutes and then gagawa na tayo. Ay salamat. Natuloy din ang Pasko natin kahit papano. Ang bulingit pa ng ano ko, di ko pa narinis. Ayan mo na. Ayan, may nangahulog na ano ito. Ano na yan? Oh my God, guys. Nagpapasalamat ako dahil nabigyan akong mga
pamasko doon sa kabila sa hotel. Yung mga nandyan sa kabila ay, paano ko ba sabihin? Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos dahil nabigyan ko sila ng yung mga bata na mga victims of Odette. Nandyan kasi naka-check-in yung family nila dito sa amin. May apartel kasi na pinapaupahan dito sa malapit sa amin. Ay lahat ko sila ng ito, yung bilo-bilo, at binigyan ko sila ng konting cash. At inisa-isa ko na silang binigyan yung mga bata para sa ganun ay may para masaya naman dahil Pasko, Spirit of Christmas, no? Naku, tuwan-tuwa yung mga bata, guys. Ayan. Iluluto natin ito para dito sa ating pizza. Ito, pinapatubo ko. Yung pizza natin ay, ayan, guys. Oh, malapit lang tumubo yan. Konti lang. Konti na lang. Hintayin natin mga 30 to 45 minutes. Ayan. At lagyan natin ito ng, ayan, umuusok na. Bawang, siyempre, para masarap ang kanyang aroma, ang amoy niya. Ayan. Tapos, lagyan natin ng, ito yung ating pesto, kasi wala, siyempre, wala tayong fresh basil. Eh, alam mo, gustong-gusto natin ito, di ba? Ayan. Sarap ito. Yung pesto na nire-reserve ko talaga yan. Every time na magpasta ako, ay meron akong pesto. Kaya hindi ako nawawala ng basil, no reason. Kasi kung masumpungan namin ng kumain ng pasta, ayan, meron akong, ayan, olive oil. Ayan. Ito po yung tomato sauce natin para doon sa pizza. Ang bango, grabe, bango. Yes, tuloy ang ating Pasko. Yes, yes, yes. Nakikita natin ay ang mga nagte-testing ng generator. Kumusta kayo dyan? Kumusta Pasko natin? Naayos natin yung... Paskong Pasko, December 25, ha? Nakapagkatid na ako ng regalo sa mga bata. Tuwang-tuwa. Grabe. Video mo? Hindi. Walang nag-video sa akin dahil mag-isa lang akong naghatid at nagmadali ako. Kaya hindi ko na video. Sa amin ngayon pagpatuloy natin, guys, tingnan nyo, bumukol na siya. Oh, Jaran, yan, tumubo na yung para sa pizza natin. Ito naman ang flour, lagay natin dito sa working table natin na ganyan. Tapos kuha tayo ng parte nito na isang bolang, yung kasing laki lang ng siopaw na tag 20 pesos. Siopaw. Ayan, parang siopaw, ano? Parang siopaw na malaki. Ayan. Wala po akong videographer. Isa lang kamay yun. Isa lang kamay. Walang naawa sa akin. Ang vlogger na walang videographer ay naniningkamot. Meron pang langgam dito na nakikiambag ng grasya. Ayan, oh. Ang dali nilang makaamoy. Gusto rin, nagugutom din sila. Gusto rin Ayan. namamasko sila. Okay. Ano? Okay na. Ha? Tama na muna. Okay. Pakita ko na mamaya pa. Guys, kailangan ubusin namin kasi last day na talaga niya. Bago pa mapanis ang cheese, ay gawin ko na lahat ito na pizza. Timing na timing. Christmas Day, mabubusog tayong pizza. Ipamimigay ko kung sinong mabibigyan mamaya. Lalabas kami. Bigyan namin yung mga gusto namin bigyan dyan na masalubong o sino man. Ayan, oh. Yes, ang daming grasya. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Happy birthday, Jesus. Ayan, oh. Gusto. Sarap pa. Ha? Wow, kain tayo, guys. Oh, ang ginawa kong pizza is paper thin. Ang nipis-nipis. This is thin crust. Yan ang favorite ko kasi. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan. Ito lang ang may salami, ah. Sarap. Ayan, guys. Sarap ng pizza. Ayan. Yan ang gawa namin na pizza dito sa Rich Cheech Channel. Sarap yan, special yan.
Hiwa niya ang maliliit para ma-spread yung mozzarella. Wow! Yum, yum, yum! Oy, tiik-tiik guys! Wow, ang daming toppings! Ha? Okay na! Gusto ka dyan? Ito. Ha? Gawa ko ng kainin. Ha? Hindi tayo kakain ng rice ngayon. Puro pizza ngayon kain natin. Pizza, pizza, pizza. Ayan. Gwapo ng mga tagaluto ng pizza, no? O, tingnan nyo yan. Gwapo, oh. Oo, ano? Di ba lang naman ito? Ayan guys, kain tayo. Ako naman taga-kain ngayon. Ako naman kasi gumawa ng crust. Naku, ang hanghang yata. Ang dami ko na ilagay na hot sauce. Okay! Ayun, ang Pasko namin. Ang sarap. Oh my good Lord. Thank you, Lord God. Happy birthday, Jesus! Ayan, ang sarap ng pizza para sa celebration. Tuloy ang bagyo! Ay, tuloy ang bagyo, simba ko. Tuloy ang Christmas kahit na bumagyo! Diba? Ayan, meron pa. Para hanggang gabi na, hindi na kami magluluto dahil alam nyo, syempre, para maiwasan ng maraming gawain at para maging mas marami pang oras nating bakante. Diba? Ayan, para makapaglibang din mamaya. Hindi naman pwedeng magsingalong. Paano na yan? Gusto naming magsingalong. Joke eh. Wala na. Bale, next time. 5:30 in the afternoon, ngayong December 25, ay ganito po ang makikita dito na panahon. Kami po ay kinakabahan dito sa bahay dahil weather forecast, ang update namin na nakuha sa Pag-asa last 3 days ago ay magkakaroon daw ng low pressure area at dadaan sa Mindanao. Pero sa nakikita ko ngayon parang malinaw at hindi naman mahangin. Awa naman ng Diyos, sana naman po Lord God. Siguro naman ay pinalid na ng hangin yung masamang panahon na yon at hindi na nabuo na bagyo. Ayan po guys, ito po ang Pasko namin. Ngayong araw na ito ng December 25. At ganito po, okay sa amin. Grateful pa rin kami kahit papano dahil naidaos ng tahimik at full of hopes and faith na sana ay maka-recover kami kaagad. Anyway guys, bukas ay pupunta na yung mga workers. Sana naman ay matutuloy. I am crossing my fingers, praying also, praying hard na sana ay huwag nang maulit ang ganito. Para sa ganon ay walang mga taong mabiktima at wala nang mga kagamitan or mga ari-arian na pinaghirapan ay mapinsala. Thank you so much. See you again next time guys. Let's be prayerful always. At laging handa, laging mapagmatsyag, at laging strong. Have faith in God always. Thank you. God bless us all. Merry Christmas. And wishing everyone a happy and abundant and healthy 2022 dahil ilang araw na lang ay papalitan na yung ating taon ng 2022. 2021 is going to be changed to 2022. Sana ay maging maganda para sa ating lahat. I love you guys. See you again next time. Malinaw po ang aming nakikita dito sa kapaligiran natin.
Ayan. Kaya lang, parang di ko mapansin ang Island of Pamilacan. Ayun, nakikita na. Kasi nung bagyo yan, before the typhoon, hindi talaga siya makita. Thank you so much guys. See you again next time. Sana naman ay mabuti ang lahat. Love you guys. Gabi na. Ayan, i-prepare ko na naman yung aming dinner and everything.